Natagpuan naman natin ang ating police report ngayong umaga. Konsehal ng Bayangbang, Pangasinan nasawi matapos masangkot sa isang malagim na aksidente sa San Carlos City. Para sa detalye, narito ang aking report. 104.7 IFM Report. Patuloy ang investigasyon ng San Carlos City Police sa vehicular accident na ikinasawi ni Bayangbang Councilor John Nazir David Junio sa kahabaan ng Provincial Road sa Barangay Turak, San Carlos City, Pangasinan, gabi ng Hulyo 2. Batay sa inisyal na ulat ng pulisya, self-accident ang pangunahing anggulong tinitignan sa insidente. Natagpuan din umano ng mga investigador ang mga skid marks sa bahagi ng tulay kung saan bumangga ang sasakyan ng konsehal. Nagtamo ang konsehal ng matinding pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan at agad na isinugod sa ospital. Ngunit kalaunan ay binawian din ng buhay. Nakahimlay na ngayon sa St. Vincent Prayer Park sa Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan ang mga labi ng nasabing konsehal. Patuloy pang iniimbestigahan ng pulisya ang iba pang posibleng dahilan na may kaugnayan sa insidente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.